Ah. Iyaw-iyaw kayo ah. Iyaw-iyaw kayo. Ha? Hindi pa rin sa Center Point. Oo. Ito nyo yan? Oo. Ang dami. Hindi makaano. Yan. Ito muna ako dito. Nangyari mo. Tibay naman. Ba, pulutan ah. Dami ah. Ayan na naman tayo. Kumpay kumplito yan. Bakit hindi ko na inihaw? Alex Dixon! Alex Dixon! Dami.